Three games down, one more game to go. And this is where the future of Philippine basketball is all about. We are still live here inside the SM Events Hall dito po sa SM South Mall in Las Piñas City. We're in our final game of your Labor Day quadruple header will feature the matchup between itong si Kenny Flores who scored 10 points and grabbed 12 rebounds in their last game against the J Project Boomers will be matched up against dito kay Miko Santos who finished with 23 points and 12 rebounds in their last game against TGC Santa Rosa Saints. This is going to be a matchup between the San Pedro Mamba Mr. P Rentals Company going up against Tikas Kapampangan. Magandang gabi po sa inyo lahat, Luzon, Visayas, Mindanao at binubuo po ng Asia sa buong mundo. My name is Alvin Tanyada and after working kanina with the hardworking coach of Antipolo na si Ernest Alao, ngayon naman makakasama natin ang macho guapito ng Antipolo na ang ating presidente ng inyong Sinagliga Asia, Boss Ray Alao. Boss Ray, magandang gabi sa iyo. Good evening. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa mga fans ng Sinagliga Asia, lalong-lalo na siyempre kay Coach Alvin. Nabulunan ako dun. Good luck sa atin dahil alam ko maganda yung pukpukan ng fourth game, second game, third game. I think itong fourth game din, bakbakan to. Siyempre, kasama rin natin sa ating sidelines working. The sidelines is our courtside cutie ng Kainta Rizal na si Daphne Lozano. Mamaya makikinggan natin yung mga storya niya dito sa ating laro. And now, let's take a look at our game stories or game story natin dito sa ating bakbakan na ito. And stay unbeaten. Bakit nga naman po? Kasi ang ating based on the team standings, these two teams are itong Tikas Kapampangan is still 2-0 habang itong San Pedro Mamba are 1-1. So gusto ngang matuloy pa rin itong Tikas Kapampangan yung kanilang unbeaten slate dito sa matchup na ito. Yes, kung titingnan mo dito, 2-0 na sila tapos itong kabila 1-1. Siyempre, ayaw nilang madungisan yung card. Kaya I think pupukpok to para mag 3-0 sila ngayon. Oo, at alam ko na sabik na kayo sa ating bakbakan na ito ng Tikas Kapampangan kontra San Pedro Mamba Mr. P Rental Company. Kaya nga, let's turn it over now to Ram Valid to call out our CNEG starters of this match. Good evening, mga kasinag. We're coming to you live inside the amazing SM South Mall, Las Piñas City. And welcome to SLA Junior World Showcase Philippines. Presented to you by Sinagliga Asia. Co-presented by CDO Foods Beer Incorporated. Foods that brings you home and True Religion Philippines. You can also catch the live action at Sinagliga Asia official FB page and YouTube channel at Sinagliga Asia TV. Our fourth game for the Day 6 of the competition. It's the battle between San Pedro Mamba X, Mr. P Rentals Company, and your Tikas Kapampangan. And now let's meet the starting lineups of the protagonists. First, for your San Pedro Mamba X, Mr. P Rentals Company. Starting at guard from Binyan, number 30, Mark Javier. Also at guard from San Pedro, number 13, Albert Dingding. At forward from Quezon City, number 26, John Samson.
Also at forward from San Pedro, number 11, Albert Domingo. And center from Binyan, number 33, Joshua Mengilio. San Pedro Mamba X Mr. P Rentals Company is led by Coach Mark Roca. Assistant coaches, Carissa Bier, Isel Velasco, and Bong Madelo. Team manager, Mr. Paolo Ramirez. Team owners, Attorney Melvin Matibag and Paolo Ramirez. Your San Pedro Mamba X Mr. P Rentals Company. And now let's meet the starting five of your Tikas Kapampangan. Point guard number 22 from City of Angeles, Kid Estalilla. Shooting guard from Guagua, Pampanga, number 4, Lancer Can. At forward number 23 from the city of San Fernando, number 9, Vico Santos. Also at forward from city of San Fernando, number 17, John Patrick Padayo. And center from the city of San Fernando, number 11, Romel Bayabay. Head coach for Tikas Kapampangan is John De Ocampo. Assistant coaches, Willie Mejia and Kingsman Frando. Team manager, Ms. Aya Gomez, and team owner, Mr. Elrol Gomez. Your Tikas Kapampangan. Game officials are Michael Galutera, Urson Burns Ezuga, Shervin Bautista, and Shervin Solon. This is your... And the starters have been called out para sa San Pedro Mamba Mr. P Rentals Company. It's Domingo Dingding, Javier Samson, and Mengilio para sa Tikas Kapampangan. It's Can Estalilla, Bayabay Padayaw, and Miko Santos to complete the five. Gandang gabi nga po sa inyong lahat. Alvin Tanyada together with the macho guapito of Antipolo. Our big boss here, Boss Rayalo. Boss, ito, start na tayo ng ating game na to. This is the Born 2001 division. And we have seen itong Tikas Kapampangan. Ginulat tayong lahat with this 2-0 record right now. Because we're talking about the teams in the Born 2001. Andyan si J Project, nandiyan si Pampanga Delta, nandiyan si Paranaque Pelicans. But who would have thought that Tikas Kapampangan will be up there right now early with a 2-0 record? Yes, coach, kailangan yung training nila tuloy-tuloy. Tapos yung focus nila para makuha nila yung goal nila na mag-number 1 dito sa Born 2001. Pero syempre, hindi natin basta-bastahin yung mga team na pumasok kasi nandyan yung Pampanga Delta, nandyan yung J Project, tapos yung iba pang teams na nalakas din. Like yung Luwid Kapampangan, yung Asal Rising Sun, di ba? Yes, oo, yung May mga Paranaque Pelicans ka pa. Yes, yung mga teams na yan, kumbaga sa diesel, nagpapainit pa, no? Heading into this season. So, 2-0, hindi pa rin safe yan right now, but it's surprising to see that. Pero knowing the Kapampangan na style of basketball, Boss Ray, ito yung kanila talagang gusto ipatunayan na talagang palaban sila all throughout. Basta sinabing Kapampangan kasi, alam naman natin, di ba? Na talagang mga fighter yan, mga talagang hinasayan sa lugar ni Governor Delta Pineda. Yes. Which is ang kagandahan doon. Bata pa lang yung mga yan. Sabi nga ni Coach Alan Trinidad, talagang tinitrain na. So, hindi na nakakagulat yan. Kaya nakakatuwa, yung ibang city or province, kinokopya na yung style na yun. Yes, and Romel Bayabay, that's free throw. Second free throw is good. So, after missing the first one. At nga, ito nakakatuwa dito, Boss Ray. We have guests na nandito kanina na interview nga natin in the third game. Ito sila, the owner and CEO of iFranchise and iFuel, si Ma'am Crisa Loyang Tanabe. And syempre, Vertex Maritime International Trading Incorporated, managers Romel Diona and JP Arellano. Andito sila kanina to support us dito sa ating endeavor para sa mga young and upcoming ballers ng Pilipinas. Yes, nakakatuwa nga kasi ang dami lang plano. Ayun, tingnan natin. Tingnan muna natin to. And this the cast drive of the quarter din sa inyo ng Converge. Doble na, dinoble pa. And as you were saying, Boss Ray? Yes, ang daming game plan ng owner ng iFuel. Especially ang owner ng Vertex, si Capbon. Ang gusto nila mangyari parang magkakaroon ng
big league para sa mga bata. Inaayos na nila sa Pasay, kay Mayora, pati kay Boss Luigi. Inaayos na yon para magkaroon tayo ng home court doon. Tapos magkaroon ng opening sa MOA, then final sa MOA rin. Malaki may tutulong mo dyan, Coach. Yun, oo nga. At, sakto-sakto, malapit na po tayo na at least dumalaw dyan sa Pasay for the games of your Sinag Liga Asia. So, you can see the future of basketball talaga, no? Mostly, marami talaga dito ang kumbaga hindi lang sa norte, pati sa south, ang dami, no? And it's a very successful thing that we are having right now, Boss Ray, dahil nitong nakalipas lang, nakaka-opening lang nung sa Mindanao na SLA Junior natin doon. Yes, kapasalamat tayo siyempre kay Vicente Linogon Jr., ang owner mismo ng J Project Clothing. Yes. Siyempre, bisita niya doon ng walang iba, ang ating commissioner na si Rodney Santos, the slasher, Yes, ang legend. Oo, and siyempre all-out support naman si Boss Jude Lingono sa ating dito sa Sinag Liga Asia. Kasi that's a basket there para dito sa San Pedro. Grabe, oh. Ang tamang takbo ng mga bata na yun. Alam mo, mga pro na rin, eh. Ang ganda naman Nice, ng Domingo na one. yun. Oo, Domingo scoring there. And the drive, ito na naman ang San Pedro Mamba here, and that's a block there. And Ang bilis nung kami ng Australia na yun. mabilis is Estalilla here. And shot there is good. Pero tinan mo, Kid Estalilla susubok. Pero sabi niya, teka muna. Settle tayo muna. Alam ko yung Stadilia na to, naglaro to sa Delta Cup. Yes, yun nga yung naalala ko dito. He was a major part of one of the squads doon sa Pampanga. So, tuloy-tuloy. Ganda naman ng atake na yun. Another Santos na nagpapakitang gila. Santos nga yan. They go inside. Javier. And Javier with the baseline shot. That's short. Estalilla with the recovery. And we go the fast break. Ooh, Kid Estalilla. What a layup there. Nakita mo naman yung lipad na yun ni Kid Stadilia. Linagay. Yun lang. And Domingo scores. Easy 2 points there. Hindi agad nakadepensa. So, inatake naman ni Domingo. And Bayabay now gets the ball. And Kid Estalilla will settle it down. Ligay dito sa kaliwa. Balik dito sa kanan naman. 3-pointer on the way. That is no good. And rebounded here by Tikas Kapampangan. Mintis pa rin. And look at that offensive rebound there. Para dito kay JP Padayaw. Kala mo hindi siya mataas tumulon, no? Pero Oo. nung parang pinindot yung button, biglang sumulpot yung Padayaw, eh. No? Alam mo yung, meron, ito mga bata na to, ng mga 2001, nakita mo yung mga talon nila, no? They are using their legs talaga to jump high to get those rebounds. As Kid Estalilla scores another basket here. Press na press kasi yung mga legs ng mga bata to, coach. Yes, mga 2001, 2004 athletes natin. As Samson scores inside. Kita mo naman kanina, Boss Ray, dalawang slam dunk para dito kay Luis Pablo. And that's 19 under, di ba? Sa 19 under. And then, after naman nun, we have JP, dun sa Paranaque Pelicans, no? Ganun din, na dumadunk din. So, yun din, ang dami nila eh. JC Espinosa, countdown. And let's see this drive. This lakas assist of the quarter natin sa inyo na SM South Mall. We've got it all for you. And right now, they go the drive, a hard drive, and the basket plus the foul. That's a hard drive for Ariel Manaloto. And the foul is called there. Parang nakamoy ng dugo. Kaya ko to. And ito nga, tinan mo, wide open. That's the cast move of the quarter natin sa inyo ng True Religion brand jeans. Yung move na yun, parang nakita ko kay Leon na Horta yun. Yung kabataan. Yun. San Sebastian legend himself. Yung ano naman, nakikita ko dito, parang may Jericho Cruz ng San Miguel dito, eh. Kaatake lang kanina, eh.
And Yun si Samson. Samson yung, yan. Isa si Samson no? Parang Derek Cruz ang style niya. Yes, oo. Slasher, matapang, di ba? Going inside. Yes, dinidepensa. Takbo dito, takbo doon. Basketball lang siya. Ito, drive inside. Naagaw na naman dito. And easy 2 points here para kay Samson. But it goes out. Pinag-usapan kasi natin no? Si Samson doon nagmintis tuloy. Eto kayo, jumper. And there's a foul on number 10. That's Jerome Capili. Called for that. Foul talaga. Very clear there. Foul on number 10, Jerome Camille, his first 14 fouls. Alam mo kanina, Coach, tutuwa kami nila Commissioner Roddy Santos sa ni John Toriol sa ni EJ Pyle. Nandun kami di ba sa main entrance. Yes. Ang dami pumapasok na tao nagtatanong baka may bayad ba o wala. Hindi, sige pasok lang kayo para makabote. Oo, pero bago muna natin pag-usapan yan, Boss Ray, let's turn it over now to Daphne Lozano with this report on both teams. With their desire to remain undefeated, Ticas Kapampangan head coach Jonathan Ocampo said that the boys should have a defensive mindset and to not settle for less. While for San Pedro Mamba head coach Mark Roca, he said that even though they fell short during their last game, he did not change their game plan, but instead, he reminded the boys to stay composed and focused until the last seconds of the match. Let's see who will prevail, a defensive and aggressive mindset or a mind that is calm and composed. Back to you, Boss Ray and Alvin. Thank you very much, Daphne. And then, composed. Dito ba tayo sa composed na settle it down or sa mas depensa, kumbaga mas paangat na depensa ng laro dito? Yun yung tanong dyan, Boss Ray. And almost a basket there. Yung layup na yun, papasok na, niluha pa no? Ang ganda ng intentionista Dilly Kaya lang parang binaba niya pa kasi. Dapat gino-hard niya na para quick 2 points. Yes, that's an easy 2 points. Pero there's a foul there on, I think on Samson there. And Lancer Can tutungo sa free throw line. And the last game nito ni Lancer Can, 27 points for him and 6 rebounds together with the 3 assists on that game against itong koponan ng TGC Santa Rosa Saints. Wherein they won 97-91. He was a key figure there sa game na yon. He even led the team in scoring doon, Boss Ray. Yes, talagang kung makikita mo itong mga batang to, talunan. Di ba? Pagka nakita nila yung bola, parang nakakamoy sila ng mga dugo Akin to, kukunin ko to. Kaya nga nung kinuwento mo kanina, yung mga napanood natin ng Game 1, Game 2, Game 3. Grabe yung mga bakbaka na yun. Talunan dito. And again, this is just the board 2001 and 2004. Hindi pa tayo tapos dito sa ating Sinagliga Asia dahil bukas, magbabalik tayo dito sa loob ng SM Events Hall. Meron tayong dalawang laro naman dyan sa Lakas 40. So, tuloy-tuloy ang action natin. Hindi lamang po on Labor Day, but also tomorrow for more games natin, Boss Ray. And right now, a timeout is called by San Pedro Mamba, Mr. P Rental Company. But let's take a look first at this Lakas fast break of the quarter. Hatid sa inyo ng Winston Cafe, the official cafe partner of Sinagliga Asia. Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality tread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. As we take a look at this fourth quarter collapse on that game between San Pedro Mamba, Mr. P Rentals, and J Project Clothing Boomers. Nakikita natin dito ang stats natin. 27-16, that fourth quarter made the difference. And you can see on the other points, halos nakuha naman dito, halos pantay lang naman from both squads. Even though they lost 96-91, Boss Ray. So you can see the stats there on the screen right now.
yung padalo ng J Project na yun, parang alam mo yun, kung may konting oras pa tong Mamba, mukhang delikado sila doon. Oo, yung term na delicates, may chance. Pero, again, it's a 40 minutes basketball game and J Project took over in that as Jude Bagay took over in that game. Ganda nung naging laro ni Jude Bagay doon. As Kid Estalilla scores there. Grabe yung bagay talaga. Ang laking bagay. Ayun, siyempre. Galaking bagay ang isang Jude Bagay para sa J Project Boomers. And that is a basket inside for Ivan Kabigin. Nagpakita ng muscle si Kabigin dun. Oh, strong muscle play there. As Kid Estalilla, high in the sky play for Kid Estalilla. At ito, itong mga bata, takbuhan tayo lang sila dito, Boss Ray. Yung Stadilla talaga, talaga may bubuga eh. Kaya niya magdala ng bola, kaya niya umatake. Pagkalibre naman sa 3 points, bumibitaw din to. Kasi Yes. napanood ko sa Delta Cup to. Ganun na mga linalaro ng bata na to. Oh, given a chance, he can really hit that from 3-point distance as ito, inside score para kay Julian Esperancilla. Ayun, pass na naman dito. Nice side step, dribble. And Santos no good. And they go run another way. And a drive inside. Lasatin will shoot too. Talagang sabayan sila ni Manaloto, no? Oo. Alam mo yung parang sila, bakbakan sa taas eh. Let's take a look at this lakas moment of the game, of the quarter rather. Din sa inyo na CDO that brings you home. Kid Estalilla, high in the sky play. Alam mo yung layup niya, ang lamig ng layup na yun. Kasing lamig ng parang masarap kainin ngayon. Halo-halo. Yun. Kaya nga nagpa-order tayo ng halo-halo at Yun! matinding turon. Oo, yun. Sarap na merienda yan ngayong mga ganitong panahon. Pero I know, it's a dinner time already sa mga Pero syempre yung mga iba dyan, itong ganitong oras, merienda time yan. Grabe. Alam mo yung style niya, yung style ng layup niya, gusto niya talaga yinuyoyo pa eh. Oo, yung parang mga nagkakape sa ere, nagme-merienda sa ere. Yun ang mga ganun, Kid Estalilla. A player I can remember somewhat like that, the aerial voyager himself, Manuel Meneses. Ibang klase yung si Mayor Berhel Meneses. At meron pa isa, the Skywalker, the late Samboy Lim, ganun din. Paano lumipad dyan? Eto, lilipad ngayon dito. Kapili scores para sa... pero a player is down on the floor holding on to his left shoulder. And I think that is player number 24. Ito, si Jello Mangoba. On the floor, holding on to his left shoulder. And I think yung pag-agaw na yun kasi, let's take a look at this play once again. Yung pagkuha dyan, and then, yung kanyang pag-agaw doon, medyo na-overextend. Yun ang nakikita ko. And mukha sa nakikita ko, it could have been hyperextended. Usually sa mga ganyan, na ibabalik yan eh. Pero let's see how our medic will take a look at this. Shoutout sa medic natin na yan, ha? Nakakatuwa yan. Nasa Delta Cup tayo. Oo. Isang tawag lang ni Mayora ng Lubao. Oo. Diba? Nandyan lagi. Nandiyan agad siya, out, diba? Nakakatuwa itong medic natin na to. Tapos, ito siya ngayon, laging ready. Always on the go, always on the call. Pagka sinabi mo nandyan, di ba? And nabili mo itong ating, let's take a look at this. A much closer perspective, Boss Ray. Pagkakuha ng bola, naagawan, and then, yun yung nahila, na because of the chance na makaagaw, napahila eh. Mahaba, kaya mukhang, ano lang naman siya, it's more of an hyper-extended. Malinis yung agaw niya eh. Yes. Ang problema, yung pag-extend nung niya, shoulder, doon nadali. And ito, ngayon, chinecheck nga ng ating medic if he can he can stand up. He will be able to stand up. And I think he just needs to pop it back in. Usually mga ganyan, ibabalik mo lang yan eh. Pero sakit nun. Masakit yan, oo. Pero gaya nga ng sinabi natin, itong mga batang to, pwedeng ipagpag yan, pwedeng Yun. iunat lang, okay na. Alam mo, sasabihin na lang nila, bukas nila mararamdaman yung paggising, masakit, no? And he's really feeling the pain right now. Kasi ngayon, nandun pa sila sa, alam mo yun, taas pa ng nila eh.
Oo, yung adrenaline nila as a layup attempt there by Lance Arcan, no good. And inside drive and there's a foul. Grabe yung sabayan ng mga bata na to. Alam mo, ito yung gusto nila talaga na patunayan na we want to win for our respective places, di ba? Itong San Pedro, syempre San Pedro, Laguna. Ito namang Tikas Kapampangan from Pampanga. So, it's a battle between North and South dito, Boss Ray. Kaya nga eh, sino ba namang bibitaw, di ba? Siyempre, gusto nila proud yung mga kalugar nila. O, dahil, ayan yung nandyan eh, sa harap ng uniform mo. Dala mo yung lugar na either pinagtitirahan mo or saan ka pinanganak. Diba? So, it's more of the chance to represent your cities. That is what they want, or their province, and that is what these players are looking forward to in this matchup. As a shot there by Flores, no good, and he almost gets his own miss. A double-double performance in their last game para dito kay Flores, 10 points, 12 rebounds. Let's see if he can duplicate that in this game, and that's a foul. Hindi na ito matatawagan na foul. Kapili matatawagan na foul at napakamot na lang siya sa ulo doon dahil inisip niya, hindi siya matatawagan na foul doon. And substitution here. Yun ang style ng depensa niya, no? Talagang hindi niya may iwasan sumundot sa likod, di ba? Tapos kung kaya niyang agawan niya. Yes. Talagang ang tapang ng bata. Ang maganda pa dito sa kanya, alam mo yun, okay, foul ako. Di ba? And the first free throw for Manaloto is good. Kanina, no? Kung titingnan mo yung 19 under natin, parang 23 under na rin. Oo, lumalaban na yun sa pwede na lumaban. But again, the best way for that 19 under game natin kanina, you can see players such as Jonathan Manalili, Luis Pablo, Renzo Competente, and even yung ating nag-best player of the game na si Daniel Padilla. You will think that these guys are 19 under, pero boss, pwede na silang umangat doon sa dito sa 23 under. And some of them are playing na nga po sa 23 under, such as ito si Reguera, si Reguera and Competente are already part of that level. So, marami tayong players dito na nakikita na yun talaga yung passion nila, no, boss? Yung makapaglaro ng basketball. Yun yung talagang mas iniisip nila. First love talaga nila yung the game of basketball. Walang pili, basta may bola, laban. Oo, yun nga eh. Yun naman yung maganda na gagawa natin dito, Boss Ray, sa Sinag Liga Asia. Giving opportunities to our young and young at heart, di ba? Na mga naglalaro ng sport na mahal din natin, which is basketball. Kaya 110% happy-happy mga parents nila, mga kaibigan nila, or mga relatives sila dahil napapanood sila ng live. Yes, and sabi ko, young at heart din natin, yung mga lakas 40. They are all feeling na, oops, para tayong mga 20 anyos ulit, mga 25 years old because of how they're playing sa lakas 40. At hindi pa tayo tapos, meron pa tayong kalibre 45 na papalapit na dito sa ating Sinag Liga Asia. Tinulak ni Torres yun. Talagang Yes. nakapwesto si Manaloto. Kaso gusto ko rin ni Flores. Flores yung rebound. So na-push niya. Dahil penalty situation na nga itong si San Pedro. So, now we need 2 free throws for Tikas Kapampangan. Binanggit mo yung lakas 40 sa kakalibra 45. Ang daming tumatawag sa atin ngayon. Kasi napanood daw nila yung lakas 40. Nag-evolve daw. Oo. Tapos lahat daw ng team nagpalakas. Yes. So, ang daming gusto sumali ka. So, parang ang sabi nila na, bakit ganun? Parang naging solid yung mga team. So, kami, gusto lang namin papawis. Tapos gusto lang namin mag-enjoy. So, kailangan pa namin mag-recruit. Kailangan pa namin kumuha ng import. Di ba? Isipin nyo yung iba doon kasi mga nag-39 na nag-turn ng 40. Kaya talaga nakapasok na rin sila doon sa 40 up natin na tournament. So, pero a lot will be expected, boss, sa ating pagpasok ng kalibre 45 dahil yung iba sa mga manlalaro na nag-champion dyan sa lakas 40 natin from last year, maglalaro dyan sa kalibre 45. Yes, kaya nga nag-usap kami nila Commissioner Rodi Santos sa ni Chairman Rocky Chan, Coach Leo Isaac. So, ito-double check natin kasi may mga naging message na baka mamaya 39 lang yan o kaya yung mga import, baka mamaya hindi lang isa, dalawa, tatlo. Kasi baka mamaya yung iba naglaro sa ibang mga liga na nag-pro.
Tapos naglalaro ngayon. Ang alam ko kasi 5 years, di ba? Yes. So yun, pinapa-double check ngayon ng mga teams yan, saka ng ibang player na hindi naman sila nagsusumbong para hindi makalaro yung mga player na to. Ang gusto lang nila, yung kung ano yung rules, doon lang. Yes, at maging balance because ay yun lang naman ang habol natin. If we're playing the 40 up bracket and the 45 up bracket, syempre, gusto ng mga teams, yun yung kalibel ng kanilang kalaban heading into the tournament as that shot no good. And that will end our first quarter of basketball kung saan nga po itong Tikas Kapampangan takes a 10-point lead here at the end of one quarter play as we take a look at some of the highlights. Itong ang Tikas Kapampangan sumubok na makalayo dito, led by this guy Miko Santos, doing wonders once again. But again, these guys from San Pedro Laguna really trying to get back in this ball game, but high in the sky play mula kay Kid Estalilla is doing wonders as they take a 10-point lead, 29-19 at the end of the first quarter. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. As we would like to thank CDO Food, Spear Food that brings you home. Maraming salamat po sa inyo walang sawang pagsuporta sa Sinag Digasya at maraming salamat din po sa True Religion brand jeans. Thank you very much. And let's take a look at this some of the few stats here of that last matchup. Passed the test of composure. Kitang-kita naman po natin, very much composed itong koponan ng Tikas Kapampangan. 45% shooting, 3-point shooting, 34%. And point from turnovers and fast break points all in the favor of Tikas Kapampangan. And ito nga po, Alvin Tañada on the call at kasama nga natin Macho Guapito of Antipolo, the president of the Sinag Digasya. Boss Rayalo, boss. Mukhang Ginaganahan ako lalo. Oh, ginaganahan ka. Parang nawala yung pagod ko kaninang umaga sa pinuntahan namin. Siyempre, sa mga makakita nga po kay Boss Ray Alaw dyan po, maglalakad, pwede niyo po sabihin, Boss Macho Guapito, pa-picture naman po. Yeah, matik na matik. Magbibigyan po kayo ni Boss Ray Alaw. Parang bigyan ng jacket yan. Right now, it's a 10-point lead, Boss Ray. And dito nakita natin, it has been the Tikas Kapampangan show in that first quarter. Pero hindi naman lumalayo sila because of some of the good plays nitong San Pedro Mamba. But what does San Pedro have to do dito, Boss Ray, for them to at least get this lead to at least a 5-point lead or 4-point lead? Or even tie it up before we go into halftime. So, double effort lang ang defense nila. Tapos maganda rotation ng ball movement. Tapos especially, alam naman ni coach kung anong gagawin. Diba? Kasi unang-una, yung head coach nila na si Mark Roca, nakikita niya naman yung sitwasyon ngayon na, medyo lumulobo ng konti Yes. So, kailangan protektahan nila yung, especially yung ilalim. Kasi doon naglalaro ngayon yung Tikas Kapampangan di ba? So, Yes. dapat yung depensa nila, mag-double effort yung mga bigs nila. At the same time naman, pressure ng mga point, yung top 1 na point guard. And right now, let's see how Tikas Kapampangan will get this. And another foul here on Albert Dingding. Second personal foul on Albert Dingding. Ito si Albert Dingding played a significant role in their last game against itong koponan ng J Project Boomers. Wherein even though they lost, Albert Dingding finished with 13 points, 5 rebounds, and 7 assists. A complete game for Albert Dingding. But he needs to stay composed dito kasi nga 2 personal fouls na siya dito early in the second quarter. Yun, kagaya ngayon,
Di ba? Nakita mo naman yung depensa ng San Pedro Mamba. So, laging gawin lang nila yon, tapos doble yung effort nila. So, makaka-recover sila din sa game na rin. And they go. And there's a foul there once again. Yan, kasi dumiretso si Flores, nabangga siya ng Tigas Kapampangan player, yung Manaloto. And Flores and Ventura may konting kwentuhan doon. But you can see itong mga kwentuhan ng mga players. It's more of just enjoying na, okay, Brad, hinarangan mo ko doon. Parang mga ganong kwentuhan lang naman. But no harm in what they're doing because it's just good defense. Yun ang maganda din sa mga player na to kasi after ng banggaan nila, kanya-kanya silang sorry, tapos baba na, depensa uli. Yung offense naman, pag nasaktan, bawi na lang ako, makagagana nag-miss, bawi na lang ako sa depensa. Hindi yung bawi na malakit din. And right now, 2 minutes na yung nakakalipas. Halos magdadalawang minuto na nakakalipas dito sa ating second quarter. And ito, defense para dito sa San Pedro. Naagaw na dito. And the drive inside. And Pili, the pass, the jumper from the perimeter, no good. And rebounded by Tikas Kapampangan and Saide. Niyakap na yung bola. Ang ganda kasi ng intention ni Sarasa. Gusto niyang kunin yung bola kaso nahawakan niya yung braso. Oo, pero ano to? May warning for resentment to a call. So, and dito Tigas Kapampangan has to settle it down dahil, or rather San Pedro has to settle it down kasi hindi pwedeng yung emosyon naman makuha nila dito. Yung emotions na hindi dapat sa laro kasi nga nasisira yung laro nila on those kinds of yung mga pagrereklamo. So, dapat nga focus lang sila, lalong-lalo sa depensa. Ibigay na nila yung reklamo sa mga coaching staff. Kasi unang-una, pag patuloy mo yun, automatic tatawagan ka ng warning ng mga official natin or ang worst pa nun, baka technical. Yes, oo. And right now, pass inside almost, a good pass. And recovered here, Ochoa brings it down. Hindi na nakuha ni Domingo yun, sayang. Estalilla, ang ganda ng pasa doon. Pero everything but the shot there. Pili gets the ball. Pili runs the break. The pass. Uy, layup papunta kay Boss Realao. Kitang-kita yun kasi taas pala na ito tumalon. Taas ng tumalon, oo. Let's take a look at this last play once again. That pass, yun kasi. That last block of the quarter at sa inyo ng 0107 management group. And you will see yung layup kasi niya na yun. Sinimplihan lang eh. Hindi siya talagang lumipad for that easy layup. Kung magkasari, hindi niya gino-hard kasi. Oo. Diba? Easy layup and hindi naman pwedeng puro ganon. If you have a defense like ito sa Tikas Kapampangan. Parang mga yun sa US yung mga player nila doon talagang ang layo mo na, habulin ka pa. Oo. Kumbaga, doon nga nabuo yung term na chase down block eh, no? Yes, kasi yung pagiging athletic ng mga player doon. Tapos yung bukod doon, ang tutulin, ang bibilis pa, di ba? Sobra. So, dapat yun ang practice ng mga player natin dito sa Pilipinas. Yung speed, di ba? Yes. Yung lakas ng katawan. Tapos, alam mo yun, walang reklamo sa referee, baba agad, depensa ulit tayo, or sa offense naman, nakapokus talaga sila sa play na pinapatakbo ni coach. Yes, yun yung importante dito. And substitution pa rin dito. Tuloy-tuloy yung palitan ng tao dito ni Coach Johnson Ocampo. Sarasa inside, Sarasa, labas muna. Naipit siya doon, ang ganda ng depensa ng Pili, the scoop, no good. Kapampangan. Pili gets the ball back. Pili goes back out. Nice sidestep move. Pero wala pa rin. And they go run the break here. Estalilla behind the back and that is out of bounds. Yun lang, na-over naman yung game plan na gusto ni Estalilla. Estalilla, no? Coach Johnson Ocampo there on your screen. And they're setting it up here. Talking about San Pedro.
Yun. And, ay, Matik mukhang- yun. Oo, mukhang may double foul ba? Or may foul on Ventura? Let's see. Parang, I think, double foul ba? Mukhang double foul doon sa pwestuhan ni Ventura sa ilalim. Yun nga. Yeah, double foul. Double foul nga. Kumbaga sana wala pa yung bola o hindi pa sila nakaka-establish sa defense. Nauna na yung banggaan. Oo, Salazar and Ventura. So ngayon palitan ng tao, Mance will check in for Pili. Si Manche, ito yung player ng JRU, tama? Yes, oo. Ganda rin ang kamay ng bata na yun. Yes, although, basta galing ka sa programang Louis Gonzalez, no? Talagang learning from a legendary shooter himself, Eric De La Cuesta. Makukuha mo talaga yung shooting niya. No? Siyempre, meron mo naman Eric de la Question. And siyempre, ang isang legendary din na si Coach Glenn Capasio. Oo, yun. Pagdating sa depensa mo naman yan. Coach Glenn Capasio. Oh, teka lang. Mukhang may technical dito. Meron nga. Mukhang warning pala naman. Oh! Yun na. Sumenyas na ng technical. Tinuhog na siya. Oo. Kumbaga, tinawagan na ng technical si Coach doon, Coach John. And Kid Estalilla lumapit na kay Coach. Sabi niya, Coach John, kalma lang muna, Coach. Hindi ka pwedeng mawala din sa game na to. And you can see there behind him, Coach John, Coach Willie Mejia, isa rin sa mga magagaling na manlalaro before yan sa NBA. Kumbaga sa na, warning na siya. Natuloy-tuloy pa rin si head coach. Oo. John Ocampo. Pero siguro may gusto siyang iparating sa mga official na may nakita ko, baka pwedeng silipin niyo or tawagan niyo. So, depende rin kung paano mo deliver sa mga official. Or pwede naman sigurong, para pwede lang na paiwas lang yung mga ganyan, di ba, usually. Pero, again, it's the referee's decision. And that is final. And the technical has been assessed already to Coach John. May narinig pa nga akong mga komedyante na kahit hanggang December daw, o mag-December daw, hindi na magbagong call. Parang ganun, di ba? So talagang napaka-importante ng mga official natin dito. Basta, para sa akin maging lang, clear sa mga coaches. Yes, Kung ano just very tinawag clear. nila. Yun. That's a free ball there. And para dito kay Kenneth Ochoa. And malay mo yung technical din na yun. Minsan kasi, Boss Ray, pampagising din yan sa kupunan nila. Na, right now, guys, we need to wake up. Dahil dumidikit itong San Pedro. And talking about that, ang pambawi na 3-pointer nito ni Samson. You said that he's like Jericho Cruz. And he is doing that right now. Let's take a look at that lakas shot of the quarter. Hatid sa inyo ng CDO Foods Beer. Food that brings you home. We have a timeout. 34-25 the score. Don't forget to like and share our page, Sinag Liga Asia, and also subscribe to our YouTube channel and TikTok, Sinag Liga TV. Yan nga po. And syempre po, don't forget to like and share din po Macho Guapito, Ray Alaw page. Malapit na tayo, Boss Ray, no? Papagawa na ako nun. Papagawa na. Ang galing talaga na ito magdala ng Estalilla na to, no? Kaso, minsan na-over sa pansi. Pero, wow! Uy! Ang ganda ng galaw Diba? na yun. Dami niyang gustong gawin talaga, di ba? Kung Oo, mapapansin mo siya. Yung mga dukot layup niya, no? Parang, ang hirap eh. Ang hirap blankahin din eh. Kasi pag dumukot ka ng layup na ganun, pwedeng ma-foul sa kamay or either sa may mismong braso eh. As Kid Estalilla. Automatic yun eh. Pagka sumabay ka,
Talagang tatama ka sa braso niya. Tignan mo to, yung dukot na yan, hang time, alam mo, isang tao lang yung talaga maalala kung kayang gumawa niyan eh. Direct Nomar Santiago lang yan eh. Naalala ko yan nun eh, sa La Union, ginawa niya yan eh. Na sobrang sa hang time yun eh. Ang lumabas, hang time. Yan ganyan talaga. Kung nagtataka po yung mga fans natin, bakit po si Direk Nomar sinasabi, he is that kind of a player. Napakagaling po ni Direk Nomar before. As a three-pointer is in there. At hindi lamang po siya magaling na manlalaro, kilabot po ng kolehiyalen before, no? Si Direk Nomar. Grabe. Idol ko na yun. So, nakakatawa kasi parang si Enzo, di ba? Yes. Kasama natin sa panel. Napakasipag, talagang Oo. napakagaling din ng bata na yon. Pero talagang nung naglaro sa La Union, wow! Iba. Parang Enzo yun, ang kinaliwa. Oh, yun, sigurado. Sigurado nanonood sa atin ngayon si Enzo Galarosa, syempre. Enzo, sana pahinga ka muna dyan. Have a full rest, syempre. As Kid Estalilla scores. Grabe, natatawa na lang si Stadilla kasi talagang sakto yung pwesto niya. Tapos yung mga teammate niya talagang atakihin ko to, tapos drop pa sa kanya. So nakakatawa tong Tigas Kapampangan sa tinatakbo ng laro nila ngayon. Oh, offensive foul is called here. Salazar will be called for that. Naku po, double bukol yun. Double bukol yun. Kasi isipin mo malayo pa, out of position, bigla kang mapapatawag ng offensive foul. That's not good. Hindi tamang play yan. Kaya nga nilabas na siya dito muna ng San Pedro, nila Coach Mark Roca. Parang double bukol kay Coach Mark Roca Oh, yun. yun, oo. Kaya talagang parang ang tingin niya kay papalitan ka ba to? Pinalitan na niya at pinasok na nga niya dito sa loob si Kenny Flores. Pero that's another basket there para dito naman kay Lancer Can. Yun, nakita naman natin ang San Pedro Mamba, walang box out doon. So, na offensive rebound pa sila ng Tigas Kapampangan. There's a foul there. Kailangan mag-double effort talaga ng San Pedro Mamba. Let's take a look at that last play inside at that lakas play of the quarter at isa nyo ng J Project Clothing Shop. Galing na naman kay Stadilla yun. Oo, ganda ng behind the back pass niya na yun. Diba? Daming ginagawa dito ni Stadilla. Pero si Flores, sinisigawan ni Samson. Oo. Hindi niya tuloy alam kung saan sa pupunta. And oops. May konting kamustahan. And kita mo tong si Samson, parang Jericho Cruz nga talaga, no? Kung paano makipaglaban sa ilalim, no? Talagang gusto niya na naman kunin yung bola, kaso may sinabi yata si Ventura. Saka si Santos. And Kid Estalilla lumapit na, sabi ni Kid, kalma lang muna, brother. Tapang ni Samson, talagang basketball lang siya. Oo. Let's take a look at that backs out play once again. He gets the rebound and pagkuha niya ng bola, nagtinginan. And then, Santo, ito yung, hindi si Ventura yung pagdaan niya kay Santos. Yung pagdaan ni Samson kay Santos, doon sila nagkaroon ng konting gitgitan. Parang tinitigan niya Ang ganda ng box out mo sa akin doon, pero nakakuha pa rin ako ng bola. Yes. Kaya lang, di ba, ganun talaga. Alam mo naman sa basketball, especially dito sa Pilipinas, di ba? Oo. Matira matibay, di ba? And the free throw is good there. Dahil double technical lang naman yon, so it cancels it out. Estalilla inbounding. Ang talino maglaro to si Stadilla Kaya panood ko yung mga move niya, mga pasa niya. Dami niya pang ilalabas. Oo, ito. Migo Santos inside. Ito yung mas maraming ibubuga. Kasi he's been playing well for
this squad of Tigas Kapampangan. 23 points, 12 rebounds, 3 steals in that last win. Alam mo si Coach Mark Roca, hindi na lang siya nag-react kasi nakita niya sa harapan niya yung ginawa ni Oo. Flores eh. Which is mali. Alam mo yun, dahil unang-una, lamang yung Tigas Kapampangan tapos gagawa ka pa ng mga extra movement na sablay ng ganun. Yes, dapat hindi na. Wala ka ng Oo. extra movements, kahit ano pa dyan. So, kailangan mo na dapat mag-focus sa offense dahil nasa offense na tayo. After na makashoot tayo, takbo tayo, depensa tayo. Miko Santos was not able to get the ball there. 2 minutes and 49 remaining here. Mukhang maganda yung pagkaka-technical dito ni Coach John Ocampo. Ang ganda ng naging trabaho ng mga player niya. Biglang nagising eh. Yes lamang sila on that technical. Pero mas gumising pa itong Tigas Kapampangan and that's a foul on Santos on Samson. So babantayan natin yung dalawang yan dahil kanina nagkaroon sila ng konting kamustahan dito sa baba. Talagang konting masahe Oo, para siyempre. lalong gumanda yung game. Oo, konting hi, hello. Okay, pwede ba tayong magkita? Ganun mga ganyan, di ba? Usap tayo, mga ganyan. Talagang si Samson ang coach sa loob ng court. Oo, sabi niya, dito na kayo, bumalik na kayo, kaya ko na to. Parang sabi niya, shooter ako nung bahala dito. Ganun siya Confident? sigurado, ka-confident sa sarili niya nang papasok yung dalawang free throws niya na yun. Yun, ang maganda kay Samson. Stop lang, di ba? Sumisigaw. Oo, hindi, he's the voice. And look at that, being the voice, that leads to a turnover and a basket para dito sa San Pedro Mamba. Tama naman siya, di ba? Stop lang. Yun na, na-stop nga nila yung isang yun. And 44-34, 10 na naman ang lamang dito. Di ba? And Dalawang turnover na. Tama yung ginagawa ni Samson. another stop there. And for sure, tinulad natin siya kay Jericho Cruz. Sigurado very proud yan si Jericho Cruz doon sa ganyan dahil parang nakikita nga niya yung kanyang kabataan dito. Tibay ni Samson. Para talagang si Jericho Cruz. And Jericho Cruz is from Las Piñas. Kaya andito lang yan sa Las Piñas. So sigurado yung mga taga rito sa Las Piñas na mga malapit kay Jericho Cruz. Siyempre, you have to tell him that there is a guy named itong si Samson, John Samson, that is like Jericho Cruz. Aabangan niyan. Parehas na yung tikas eh, oh. Parehas na yung galaw, di ba? Oo, parehas ng tikas, parehas ng galaw. If I can remember before sa Adamson, ganyan din ang buhok niya ni Jericho Cruz. Gumanyan din siya. So, talagang baka idol. Ito si Jericho Cruz. Malamang kasi parehas na parehas eh. Pati yung kilos, ginagaya niya. And Jericho Cruz plays the 2 and the 3 position. And the drive here. Flores scores. Yun na eh. Effective yung pagkukot si Samson sa loob. Oh, and right now, the lead has been cut down to 8, 44-36. But let's take a look at this lakas drive of the quarter. Hatid sa inyo ng Converge. Doble na, di noble pa. Yung nirecho ni Flores eh. Yes, and a timeout on the floor, 44-36. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, love talaga, kahit di sabihin. Feel na love kami. Kain love, love talaga. And we are still here sa loob ng SM Events Hall sa SM South Mall, Las Piñas City for the continuing coverage of your SLA Junior Philippines. And let's turn it over now to our courtside reporter, Daphne Lozano, on this report on Jello Mangoba. During the latter part of the first quarter, Jello Mangoba experienced an unfortunate incident where he collided with another player that affected his shoulder. For now, he's at the bench experiencing extreme pain in his shoulder. But when I asked him if he still wishes to come back and play, he said yes, as long as the coaching staff allows him.
at handa rin daw siyang indahin ng sakit para lang makalaro lang ulit. Back to you, Boss Ray and Alvin. Yes. Wala nang sakit-sakit. Umaga, buhos na ng laro. Yan ang gusto mangyari nitong si Jello Mangoba. And thank you very much for that report, Daphne. And right now, and inside Miko Santos getting that garbage point. And you have the chance to cut into that lead right now. Pero yung rebound hindi mo pa rin na-box out. You can see there, wala na nga nakakuha doon. Pero that lakas grab of the quarter, ay atin sa inyo ng True Religion brand jeans. Miko Santos, no one there boxing out the big man. And you know that this guy, Miko Santos, grabbed 12 rebounds in their last game. So, kailangan mo talagang box outin itong si Miko Santos. Actually, coach, sabi lang natin kanina, di ba? Kailangan nilang box out, kailangan nilang doble yung effort nila sa defense para mahabol nila itong Tikas Kapampangan. Uy, nice pa. Nice fake. The pass. And Lenzer can scoring inside plus the 2. And who made that basket possible? Kid Estalilla. Tingnan mo yun, pasa ni Can, papunta kay Kid, and another extra pass. Bigyan mo yan ng lakas assist of the quarter. Hatid sa inyo ng SM South Mall. We've got it all for you. Ang tibay ng pasa na yun. And yan talaga nga itong Estalilla na to. Kid Estalilla has it all for the Tikas Kapampangan. And eto, lumobo na naman sa 10 ito. Kanina, 5 na lang. 5 na lang kanina kasi ang ganda ng depensa nga ng Santa Rosa Mamba, di ba? Ay, San Pedro Mamba. Yeah, ang San Pedro problema, Mamba. si Estalilla, nagpakita na naman ng mga kakaibang mga move niya. Yes, and that is a nice pass dito kay Julian Esperancilla. So, hindi tinira yon nito ni Sarasa. Good pass there. Santos gets the ball. Santos inside and scoring para dito kay Miko Santos. So, Miko Santos now pushing his way inside for the Tikas Kapampangan. The 3 ball on the way, no good. And rebound and recovery there by Kenny Flores. 10 seconds remaining here. Kid Estalilla the pass. Labas muna. Manaloto, 2 seconds. The one-hander is good para kay Ariel Manaloto. And that was an action-filled last 1 minute of this quarter. Parehas na kupunan gustong makakuha ng kanilang panalo dito sa labanan na to. And it showed in that last minute kung saan nga po itong kupunan ng Tikas Kapampangan takes a 10-point lead entering the halftime 53-43. What is up mga kasinag? It is the Chief Enzo Galaros at andirito po tayo for the SLA Inspire Sinag Liga Asia Basketball Clinic in partnership with Leap Basketball PH. Liga na! Go, ready, stretching. Unang-una, talagang mag-enjoy yung mga bata. Tapos pangalawa na lang dun yung pagde-develop sa kanila kasi makuha lang natin sila na mag-enjoy, maglaro ng basketball hanggang sa pagtanda. Mission success na tayo doon. Kaya by doing this, talagang grateful kami sa SLA family na talagang nagdala sila ng 75 or plus na mga bata para mag-enjoy at matuto. Ang dami nag-invite sa atin para sa ganitong basketball clinic sa mga lugar-lugar kung saan pupunta ang Sinag Liga Asia para sa buong Pilipinas, sa buong barangay. Sinag Liga Asia, asahan niyo po kami na tutulong kami, pati po ang SLA Legend. Abangan niyo mamaya yan, maglalaro sila. Kaya napakaswerte natin kasi General Ronald Lee, kahit na very busy, naisip niya itong basketball clinic na to para sa Bawang La Union. Para po sa lahat ng makapanood nito, sakay na para sa Sinag Liga Asia.
dapat hindi matapos dito ngayon. Kailangan tuloy-tuloy yung programa natin. Yan ang pinakamaganda dyan. And siyempre, sa tulong din ni General Lee, mga ganitong mga basketball clinic at tulong ng SLA at ng LIP, ituloy natin ang programa para sa mga kabataan. Two claps! Two claps! Okay, go, water break. Thank you kay General Lee and sa mga tao na nag-organize ng event na to. I believe na madami pang magiging kasunod to, hindi lang dito sa Bawang La Union, kundi sa buong parte ng Pilipinas. Kaya please keep on supporting Sinag Liga Asia and LIP Basketball PH para malay nyo next time, dyan naman kami sa mga lugar nyo. At yan po mga kasinag, dyan na po magtatapos ang ating Sinag Liga Asia Inspire Basketball Clinic in collaboration with LIP Basketball PH. Tutok lang po kayo kung saan kami susunod nang magbibigay inspirasyon sa mga kabataan. Once again, ako po si Enzo Galarosa of Sinag Liga Asia. We are one. J Project Clothing Shop, premium fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, premium fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, love talaga. Kahit di sabihin, feel na love kami. Kain love, love talaga. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. What is up mga kasinag? It is the Chief Enzo Galarosa at andirito po tayo for the SLA Inspire Sinag Liga Asia Basketball Clinic in partnership with LIP Basketball PH. Liga na! Go, ready, stretching. Unang-una, talagang mag-enjoy yung mga bata. Tapos pangalawa na lang din yung pagde-develop sa kanila kasi makuha lang natin sila na mag-enjoy, maglaro ng basketball hanggang sa pagtanda. Mission success na tayo doon. Kaya by doing this, talagang grateful kami sa SLA family na talagang nagdala sila ng 75 or plus na mga bata para mag-enjoy at matuto. Ang dami nag-i-invite sa atin para sa ganitong basketball clinic sa mga lugar-lugar kung saan
pupunta ang Sinagliga Asia para sa buong Pilipinas, sa buong barangay. Sinagliga Asia, asahan niyo po kami na tutulong kami, pati po ang SLA Legend. Abangan niyo mamaya yan, maglalaro sila. Kaya napakaswerte natin kasi General Ronald Lee, kahit na very busy, naisip niya itong basketball clinic na to para sa Bawang, La Union. Para po sa lahat ng makapanood nito, sakay na para sa Sinagliga Asia. Dapat hindi matapos dito ngayon. Kailangan tuloy-tuloy yung programa natin. Yan ang pinakamaganda dyan. Siyempre, sa tulong din ni General Lee, mga ganitong mga basketball clinic at tulong ng SLA at ng LIP, ituloy natin ang programa para sa mga kabataan. Two claps! Two claps! Okay, go, water break. Thank you kay General Lee and sa mga tao na nag-organize ng event na to. I believe na madami pang magiging kasunod to, hindi lang dito sa Bawang, La Union, kundi sa buong parte ng Pilipinas. Kaya please keep on supporting Sinagliga Asia and LIP Basketball PH para malay nyo next time, dyan naman kami sa mga lugar nyo. At yan po mga kasinag, dyan na po magtatapos ang ating Sinagliga Asia Inspire Basketball Clinic in collaboration with LIP Basketball PH. Tutok lang po kayo kung saan kami susunod nang magbibigay inspirasyon sa mga kabataan. Once again, ako po si Enzo Galarosa of Sinagliga Asia. We are one. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, love talaga, kahit di sabihin. Feel na love kami. Kain love, love talaga. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. What is up mga kasinag? It is the Chief Enzo Galarosa at andirito po tayo for the SLA Inspire Sinagliga Asia Basketball Clinic in partnership with LIP Basketball PH. Hindi ka na. Go, ready, stretching. Unang-una,
talagang mag-enjoy yung mga bata. Tapos pangalawa na lang dun yung pagde-develop sa kanila kasi makuha lang natin sila na mag-enjoy, maglaro ng basketball hanggang sa pagtanda. Mission success na tayo doon. Kaya by doing this, talagang grateful kami sa SLA family na talagang nagdala sila ng 75 or plus na mga bata para mag-enjoy at matuto. Ang dami nag-invite sa atin para sa ganitong basketball clinic sa mga lugar-lugar kung saan pupunta ang Sinagliga Asia para sa buong Pilipinas, sa buong barangay. Sinagliga Asia, asahan niyo po kami na tutulong kami, pati po ang SLA Legend. Abangan niyo mamaya yan, maglalaro sila. Kaya napakaswerte natin kasi General Ronald Lee, kahit na very busy, naisip niya itong basketball clinic na to para sa Bawang, La Union. Para po sa lahat ng makapanood nito, sakay na para sa Sinagliga Asia. Dapat hindi matapos dito ngayon. Kailangan tuloy-tuloy yung programa natin. Yan ang pinakamaganda dyan. Siyempre, sa tulong din ni General Lee, mga ganitong mga basketball clinic at tulong ng SLA at ng LIP, ituloy natin ang programa para sa mga kabataan. Two claps! Two claps! Okay, go, water break. Thank you kay General Lee and sa mga tao na nag-organize ng event na to. I believe na madami pang magiging kasunod to, hindi lang dito sa Bawang, La Union, kundi sa buong parte ng Pilipinas. Kaya please keep on supporting Sinagliga Asia and LIP Basketball PH para malay nyo next time, dyan naman kami sa mga lugar nyo. At yan po mga kasinag, dyan na po magtatapos ang ating Sinagliga Asia Inspire Basketball Clinic in collaboration with LIP Basketball PH. Tutok lang po kayo kung saan kami susunod nang magbibigay inspirasyon sa mga kabataan. Once again, ako po si Enzo Galarosa of Sinagliga Asia. We are one. Our halftime score, 53-43 at 10-point lead for Tikas Kapampangan kontra po sa San Pedro Mamba Mr. P Rentals Company. Ako po, si Alvin Tanyada. Kasama po natin ang macho guapito ng Antipolo, the president himself of Sinagliga Asia, Mr. Ray Alao. Boss Ray, ito yung game natin na hindi mo masabi kung aalagwa na ba itong Tikas Kapampangan or ito pa rin bang kupunan ng San Pedro makakahabol pa dito sa game na to. Yung maganda dito sa Tikas Kapampangan, yun na yung target nila na iwan tong San Pedro Mamba. Pero ang problema dyan, siyempre, galing tayo sa first half. Ngayong second half, alam ko, babawi ito. Lalong-lalo na yung sinabi nga natin na nandiyan yung Manse, nandiyan yung Flores, di ba? Tapos yung Sarasa, hindi pa gumagana yan. Pero matigas din maglaro yan. Yes. Yan. And syempre, itong ating mga halftime highlights, makikita natin, Kid Estalilla was splendid here in this first half. 14 points leading all scorers dito sa ating labanan na to, followed by Lancer Can. Silang dalawa yung bumubuhat dito sa kupunan na to. And Miko Santos helping them out with 8 points. But for San Pedro Mamba, 8 points lamang dito para kay Elmer Domingo. And 9 points din para dito kay JC Samson. These two guys need to help each other out, but the others need to help them para makahabol nga sila dito sa kontra sa Tikas Kapampangan. As we take a look at the halftime stats, Boss Ray, field goal shooting, that is a major factor dito sa lamang na to ng Tikas Kapampangan. Siyempre, 55% sila, 37% lang sa San Pedro Mamba. Rebound naman, 27 sa Kapampangan, 23 sa San Pedro. Assist, grabe, 12 sa Tikas Kapampangan. Sa pass break points, 17-10 lang sa San Pedro Mamba. Oo, and everything in favor of Tikas Kapampangan. Let's take a look at the halftime scores. As we said earlier, ito nga, ayan nga, John Samson leading the way with 9 points, Elmer Domingo with 8. Jerome Capili and Julian Esperancilla with 4. Habang Kid Estalilla has been playing terrific dito sa laro na to. With 14 points, Lancer Can with 11. And Ariel Manaloto with 10 points din pala. Hindi natin napansin yan. Miko Santos naman 8 points. So tahimik yung 10 points na ni Ariel Manaloto, ha? Hindi ko nga napansin yun. 10 points na pala siya, coach. Oo. 3 players already in double figures here. Siyempre, would like to thank CDO Foods, Spear Food that brings you home. Maraming salamat po. At
True Religion, Brand Jeans, maraming salamat din po. Yan nga po. And you can see dito boss, siyempre, halftime adjustments yung kailangan gawin dito ng mga parehas na koponan. And Tigas Kapampangan has to just limit also their turnovers kahit pa paano. Because maganda rin tinatakbo nitong kanilang koponan all throughout. But may yung turnovers nila, major factor dito. 13 to 16 dikitan lang sila sa turnover story. And 6 of those 13 turnovers galing kay Kid Estalilla. Ang malupit doon, napakawala pa ng 3 points to si Padayaw. Para yun, Tigas lumalayo na Kapampangan. sila dyan. At yun, may foul pa dito. So, 2 straight plays in favor of Tigas Kapampangan. Siyempre, shoutout ko lang, nanonood si Coach Alan sa Lansang. Oy! Siyempre, regard sa family niya. At the same time, welcome natin yung darating na UBL selection niya, 15 under at 17 under dito sa Sinagdiga Asia. Alam mo yun, si Coach Alan Salansang, one of the best spot-up shooters that I have seen. Basta corner 3 points yan yung nadadala niya ni Coach Alan Salansang. Ang haba niya kasi, tapos kaya niya yung, alam mo yun, malibre lang siyang konti, bibitawan ka na niya. Oo. Talagang may tira talaga si Coach Alan Salansang. And I remember him playing in the Iloilo Megafolds together with Dale Singson. Yan ang mga players niya before. So yun, siyempre, Coach Del Singson sa New Jersey. Thank you po sa Yes. support sa Sinagdiga Asia. Lalong-lalo na sa pag-welcome sa amin nung nandiyan kami sa New Jersey. Yun. At alam ko magkasama sila ngayon ni Coach Gilbert Malabanan dyan sa New Jersey. MC Caceres also there. And syempre, Gilbert Malabanan, our inaugural MVP ng ating Lakas 40. Yun, alam ko si Coach Gilbert, uupo rin dito sa panel. Yun ang aabangan natin dito. Coach Gilbert Malabanan there as a scorer. Para dito kay Domingo. Kinaliwa eh. And Coach Gilbert, syempre, also the head coach of the Lyceum Pirates. Yun na. Nag-double time na sa defense ng another basket there. San Pedro Mamba. Oo. Ito, Ding Ding scores. And ito si Ding Ding scoreless in that first half. So that's his first 2 points there. At ito, palitan na ng puntos. Miko Santos now with 10 points in the ball game. 4th player in double figure para dito sa kumanan ng Tigas Kapampangan. Ang maganda kay Santos, Coach, nung paghawak niya yung bola, hindi ka kakabahan. Napaka-relax. Diba? And whenever he is inside, yung kanyang rebounding, yung kanilang inside basket, yung parang katulad kanina nung game kanina, si Deselis for Baliwag Stars, ganun din yung ginagawa niya dito. As a player is down on the floor, is it a case of cramps? Kaya dahil tinataling maigi yung sapatos, kasi kung sprain yan, tinanggal mo, pero sinisintas niyang maigi. It could be cramps, it could be sprain. At ipapagpag lang yan. Sabi, ayan, pinagpag nga. At parang naisipin mo na, ano yung mga ganyang injury? Bukas na natin pag-usapan yan, o bukas na natin sabihin kung masakit o hindi. Tibay ng mga bata. Baliwala sa kanila yung ganun eh. Pero sa mga 51 up, talagang masakit na yun. Yung mga 50, mga ganun, 50 up, wag ka bumagsak ka, masakit na yun. And Lazatin scores inside and don't look now. Ang lamang dito ay baba na naman sa 9, 58-49. Kumaganda yung depensa ng San Pedro Mamba. Yes, it's a better one there. Pero Santos almost getting the 2 points there. But there's a foul. Pero sinasabi ko, di ba, yung pagbalik ni Coach Mark Roca para sa team niya. Let's take a look at this. Fast break play all the way for the 2 points. That is a wide open shot there para kay Russell Lazatin. Kid Estalilla now. Estalilla. Uy, ang ganda naman ng dukot ulit na yun. But no good. Manse with the rebound. Lancer can gives it up to Santos. Santos, the perimeter shot is good. Ito si Miko Santos. He is playing somewhat like, if you can remember, boss, Jun Limpot. Yung mga perimeter shots na yun. Parang easy. Oo, parang Jun Limpot lang, easy. Lalo na pagka hindi mo na ng konti, yung kanang jump step. wala na, tapos ka na. Oo.
when you get the jump step at ano ka doon, so ayun o, yung mga ganong klase, parang June Limpot yun, pero traveling. Ano siya, maayos maglaro yung Santos kasi ano siya ngayon, tawagan siya ng traveling, baba, wala nang reklamo. Wala na, hindi na siya nagreklamo. Because pag nagreklamo siya at technical siya, he will be out because he occurred a technical foul earlier doon sa double technical nila dalawa ni Samson. Correct, coach, kaya dapat magano siyang ingat sa Yes, composed lang siya dapat. magiging decision niya. That's a steal here, Lancer Can, masyadong malakas yung dribble. And Ventura able to tap it out. 9 points na lang, hinabol ng San Pedro Mamba. Yes. And Santos, para lang sa kalaman ng lahat, 5 rebounds already together with 12 points for the big guy of Tikas Kapampangan. Umanda yung ball movement ng San Pedro Mamba ex Mr. Rentals Corporation. Parang dahil sa halftime natin kanina na eto na sila ngayon, bumalik na. And remember, San Pedro went inside the locker room for that halftime break. Doon sila nagpusap-usap, di katulad nitong Tikas Kapampangan. Di sila pumasok sa dugout, dito sila nagpusap-usap sa labas. And Lancer Can with a soft slam dito. Gulat ako doon, kala ko layup lang. Oo. Mga bata ngayon, ganda tingnan. Kasi Yeah. kala mo, Mga layup lang. talon. Oo, yung Sabay yun pala, salpa ko to. Oo, dati kasi pag mga kabataan, yung mga panahon natin mga layup na lang iniisip no? Layup na lang. Ganun din naman, 2 points din. It's the same thing. Oo. Kaya lang maganda sa kanila, siyempre, eto na eh. Highlight na to. Bakit hindi pagbigyan ng Yes. sarili, di ba? Minsan nakakapagpaangat yan ng confidence ng bata na, uy, easy 2 points, naabot ko, kaya ko palang abutin. Correct. Umangat na yung laro mo. Yung namomotivate pa sarili mo na. Kasi tataas yung value mo eh. Mapapanood ka ng mga tao, lalo na dito sa platform natin sa Liga Asia na maraming nanonood, di ba? So pag nakita ka, oy, ito, dumatang to. Ang sarap pakinggan. Yes, and now ito nga si Kid Estalilla will be shooting 2 free throws. And habang nandito sa free throw line si Kid Estalilla, pakinggan natin ang report na to ni Daphne Lozano on Kid Estalilla. Kid Estalilla of Tikas Kapampangan, a double-double stunner from the previous game against Santa Rosa Saints, said that there will be always room for growth. With his quest in performing well today, he said that he will play all out while sticking to their system to get that 3-0 win. I also asked him why did he chose number 22 as his jersey number, and he noted that this is the birthday of his mother and Lola. I guess we have a mama's boy but a slasher inside the court. Back to you, Boss Ray and Alvin. Thank you very much, Daphne. Yes, mama's boy, lola's boy pa, di ba? So, all around ito. And syempre, minsan may mga kasabihan niya tayo, Boss Ray, di ba? Pag mama's boy ka, pag binibigay mo lahat sa mama mo o sa lola mo, binibless ka no? Ganun talaga, syempre, unang-una, kailangan natin pakita yung love natin sa mga parents natin, lola at lolo, ganyan. Yung pagiging, yung pagmamahal mo sa kanila, ibabalik sa'yo ni Lord yun. Yes, hindi lang times 2, minsan times 10 pa, no? Pag nakita nakita yan. Kaya binibless din ito si Kid Estalilla. As a layup attempt there, no good. And a stick back. No one there to box out Lancer Can. And ito, lumobo na naman sa Baker's dozen lead. 13 puntos. Let's take a look at this drive. No one there, but that lakas grab of the quarter hatid sa inyo ng True Religion brand jeans. Mataas talaga tumulutong ka. Kasi kanina nag-dunk, kayo naman follow up. Talagang parang may spring yung paa. Yun, oo. And again, itong si Lancer Can scored 27 points in that last win together with 6 rebounds kontra TGC Santa Rosa Saints. So, papunta na ata siya dun sa boundary na yun ng 27 points. That is no good on the shot. Medyo may inaalat na shooting ng San Pedro. And Kid Estalilla, that scooping layup, no good. And they run the break here. Wide open Samson. John Samson. Whenever you have an open layup like that, dapat isure mo na. Oo, guard mo talaga. Tapos straight mo na. Hindi mo na pwedeng laruin yung layup na yun kasi pwede ka makakuha ng foul. And one yun, di ba?
And Can goes down together with Kenny Flores on that loose ball. Hindi natin maramdaman si Flores ngayong game na to. Medyo hindi nga siya performing as they did. Double-double performance siya in their last game. 10 points and 12 rebounds ngayon. Ilang ba? Usually a point, he is a good production. This game, he has only 4 points and 2 rebounds kanina at the half. I'm trying to double check how many points and rebounds already itong si Kenny Flores. And ang ganda na pinapakita ng depensa ng Tigas ganda naman nun. Nico Santos scoring inside. And right now, everything going the way of Tigas Kapampangan as they lead by 13. Let's take a look at this lakas play of the quarter. Kid Estalilla, the pass to Nico Santos for the easy 2. That lakas play of the quarter ating sa inyo ng J Project Clothing Shop. 68-55 our score. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. And these are our games tomorrow. The future we had today. Tomorrow we had the future at heart. Ito, games natin tomorrow sa Lakas 40 po. Fully Tech Santa Rosa Sage will go up against the J2C Slasher Sea Lions in our main game. The debuting Malolos Republic going up against NRMC Basketball. 6 p.m., 8 p.m. yan po mula po dito sa loob ng SM Events Hall. And that will be an exciting 2 games natin sa Lakas 40, Boss Ray. Makapalaban na naman ang mga Lakas 40 boys natin. Oo, syempre. Ngayon nga kasi Labor Day ngayon, pahinga muna sila dahil bukas bakbakan. Alam ko, excited na yung mga player natin na yan kasi ang tagal nilang inaabangan yung mga schedule nila eh. Yes, oo. Syempre, tomorrow, ang magko-cover yung mga laro nila. Syempre, Boss Ray Alaw and yours truly, abangan niyo po yung mga laro natin bukas. And Kenny Flores hearing us right now. That's his 3rd rebound and his 6th point. Nagparamdam na, coach. Oo. And sa mga gusto nga pong manood ng mga laro natin bukas po, libre po ang entrance po dito sa mga nagtatanong. Sabi mo nga, Boss Ray, kanina may nagtatanong, may bayad po ba? Wala pong bayad. Free entrance po tayo dito po sa SM Events Hall. Yung mga gusto po magpa-picture kay Boss Ray Alaw, yan po, pwede po yan. Sa'yo daw eh. Ay, di ba? Sa akin ba? Akala ko naman kay Direk Boyet magpapapicture. Matik. Yun, bukas excited tayo kasi yung LED natin sa official table saka yung LED natin malaki dito sa harap, makikita na nila yung mga slow-mo sa mga replay nila. Yan ang abangan natin dito. At, paangat ng paangat and tulad. Yun nga lang, parang papunta na dun sa table natin doon sa kabilang side. You can see. Yung, kita mo, napapatingin ka na po, saan natin lalagay ba dito yung LED? Yan ang aabangan natin. Bukas, saan ba lalagay ang mga LED monitor natin dito sa loob ng SM Events Hall? Siyempre, papasalamat tayo kay Boss Joey Valencia. Siyempre, walang sawa sumusuporta nga yan sa atin dito sa Sinag Liga Asia. And that's a foul there on Jerome Capili. As Timothy Miley will shoot 2. Ito si Timothy Miley, yung junior. Yan ang kanyang pangalan. First free throw is good for... Hindi ko alam kung Tim ba to o JR kasi junior. But Timothy Miley Jr. at the free throw line. Second one. That is short. Pero binuhinas pa si Miley doon dahil lane violation. Yun ang masakit doon. Diba? Kahabol ka, tapos may ganun pang eksena. So, talagang, I think after ng game ng San Pedro Mamba,
talagang kakausapin niya itong mga player niya. Yes, so kanina na nga, di ba, ang tagal nila sa loob ng dugout, no? Wala na silang oportunidad na paglabas mag-warm up ng maigi for the second half. So, that is one thing na pag-aaralan nila dito. But again, we do have one more quarter and a minute and 13 remaining dito. Mahaba pa naman to, Boss Ray. Ang sipag kasi ng Tikas Kapampangan ng depensa, di ba? Talagang, alam mo yun, pag nakita nila yung bola kung nakanino, dinodouble nila. Talagang nag-effort ang Tikas Kapampangan dito. Yes, total effort indeed. Yan yung kailangan trabaho dito ng San Pedro. Mamba. And the shot by Kapili, no good. Rebounded by Salazar. Salazar, the jumper, wala pa rin. Rebound recovered here by the guys in red, pero naagaw dito. And look at that hustle there. Saide na double team, na triplehan, and yun ang po ang bola. Gomez, not able to get the ball. Kapili gets the ball back. And Kapili will dribble it down here. Roughly around 2 to 3 more possessions dito before we end the quarter. Samson moves it. Samson scores! Whew. Ayaw ng easy basket. Gusto, end one. And one. Let's take a look at that end one play. That last move of the quarter atin sa inyo ng True Religion brand jeans. At napatingin pa siya sa camera. Sabi niya, end one basket. Diba? Para daw yun sa idol niya. Siyempre, Jericho Cruz, brother. Ibang klase. Lakas ng katawan ng bata, si Samson. Kanina, nakita ko si Flores na rebound niya. Tapos, ang problema, ang lakas ng pasa niya. Diba? Yun. So, ang maganda, nakabawi sila Tarasa para maka-convert si Samson. That's Coach Mark Roca right now. Looking at the scoreboard and seeing that, oh my gosh, we are in the penalty right now. Diba? So, Tapos 11 points pa inaabot 11 points pa. Bibigyan mo ng free chances itong Tikas Kapampangan to shoot 2. Pumasok na naman yung isa. Kanina naka-dalawa itong because of Timothy Miley ngayon. Let's see ito. Look at the trust that they have on this guy on the free throw line. Ito si Kenneth Ochoa. Walang rebounder oh. Bigyan niya sila katiwala kay dito kay Kenneth Ochoa. Parang baba na tayo. Sure ball na yan. Sure ball na yan. Lista mo na. Ika nga, di ba? Kapili, the pass. Samson, the 3. No good. Rebound. Tap and Flores scores. And now, Kenny Flores, Samson, John Samson, yung dalawang yan, nagtatrabaho. Getting those easy 2 points with the stick back. Let's take a look at this one more time. Kenny Flores busting his way. But the question is dito, Boss Ray, yung help nila, yung help ng mga kakampi dito na Kenny Flores, nasaan? Hindi naman pwedeng puro silang dalawa lang yung nagtatrabaho. Actually, yun nga ang hinahanap natin, di ba? Kasi kung titingnan mo, nagtatrabaho si Flores at si Samson, kailangan mag-contribute din ng mga teammate nila. Oh, and the free throws also being a problem here. That's 2 missed free throws already, but easy 2 points here. Para dito kay Ken Saraza. Karin the lead back to 9. And and that's Lancer Khan with the miss. And that will end our third quarter of action kung saan nga po lamang itong Tikas Kapampangan ng 9 na puntos. And still, anything can happen here as we take a look at the third quarter highlights. That is the first 2 points of ito si Albert Dingding. But again, Tikas Kapampangan with the help of itong sila Manaloto, sila Estalilla, and the rest of the squad of Tikas Kapampangan really playing hard as we take a look at this nice find to Miko Santos as they take a 9-point lead heading into the fourth quarter of basketball play. We will be right back. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, kain love. Love talaga, kahit di sabihin.
love kami. Kain love, kain love. Love talaga. Don't forget to like and share our Facebook and Instagram page at Sinag Liga Asia. And also, don't forget to subscribe to our YouTube and TikTok, Sinag Liga TV. Right now, it's a 9-point lead still for Tikas Kapampangan. The fourth quarter about to start. Alvin Tayana together with Boss Ray Alaw and Daphne Lozano working the sidelines of this matchup. Our fourth and final game of your Labor Day quadruple header. Yung mga nagpapahinga po dyan, mga kababayan natin na mga manggagawa, nakapagpahinga na isang buong araw. No? And we hope that you enjoyed the basketball action natin na inyong Sinag Liga Asia. Yun about Labor Day. Nandun kami kanina sa iFuel opening sa Lipa, Batangas. At yun, tingnan naman natin yung ating quarter scoring. Tikas Kapampangan. Nakita natin 29 points, 24 points, 19 points. Pababa yung kanilang scoring. But again, San Pedro Mamba, medyo hindi nakakapitalize yung pababa na scoring nito Tikas Kapampangan as that's a traveling violation. And as you were saying, Boss Ray, kanina you visited sa Batangas itong iFuel na opening sa ano bang makikwento ninyo na nangyari doon sa event natin doon sa Lipa, Batangas? Yun, naimbitahan kami ni Cap Bon para kay Ma'am Tricia Loyang Tanaba. Napakaganda ng opening ng iFuel doon kasi ang daming tao. Tapos bukod doon, kasama natin ng SLA legend, si EJ Pyle. Wow! Yan na, nabisi mo na si Sarasa. Oo, Sarasa. Oo, so, kaya nga pala nandito kanina, yung mga ating mga SLA legends na sila EJ Pyle, John Ferriols, and syempre, nandiyan din si Boss Commissioner Rodney Santos, diba? Has an easy 2 points there para kay Manaloto. Grabe, ang bilis, 69-72. Kung hindi na-steal yun, I think baka bumaba pa ng isa yun. Yes, yun nga eh. Tuloy-tuloy kasi ang arangkada nitong koponan ng San Pedro here in the fourth quarter because again, it's just a 9-point lead. Make that a 3-point lead. Wide open shot by Salazar. So, maganda na naman yung takbo dito ng San Pedro. So, Tikas Kapampangan needs to just settle it down dito. Siyempre, hindi ito si head coach Mark Roca para sa kanyang koponan. Yun, kanina, nandun kami kay Mama Crucia Loyang Tanabe. Nag-opening nga yung iFuel dun sa Batangas, sa Lipa, Batangas. So, excited tayo na makasama natin sila dito sa Sinag Liga Asia. Yes, they were here, visited us dito sa ating games dito. As that's a 2 points for Samson. Now, the lead has been cut down to 1. Grabe si Samson. Biro mo, isa na lang, yun lamang. I mean, nagkikwentuhan pala tayo ng 2 minuto dito, Boss Ray. Ganun na kagad yung nangyari, no? We started off a 9-point lead para sa Tikas Kapampangan. Baba na sa 2, sa 1. Ngayon, balik na naman sa 3. And that is how hot shooting San Pedro is in this quarter. But that's a foul called. Is that on Saraza called for that foul? Automatic yun kasi nasa likod siya eh. Diba? Yung kamay niya naka-extend. Yung kaliwa naman nandun sa likod ni nung Santos, I think. And kanina nga, isa sa mga dumalaw pa kasama na natin dito na interview in that third game, si Mr. B. Isa sa mga ambassadors nitong iFuel. So, you can see that yung tuloy-tuloy naman sila dito. Boss Ray ng all-out support for Sinag Liga Asia. And we still expect more from that. And talking about more, that is how itong si John Samson is doing well here in this game. And he is laser-focused dito sa ating fourth quarter. Tama ang sipag niya. Kung makikita mo, depensa, opensa. You can see there, good play by Saraza. Blocking off a possible rebound play by Manaloto. And 7 minutes remaining. Ang maganda sa iFuel kay Ma'am Crisa, ang dami niyang plano ha.
Kasi ang dami ng iFuel sa Pilipinas. Ang maganda doon, meron din sila sa ibang bansa. Yun. Plus, marami silang natutulungan mga empleyado. Ganda ng pasa na yun. Nice find. Kita mo yung chance na humahabol na itong koponan ng San Pedro. Pero easy 2 points, eh, no? And a shoe has been taken off here. Sino ba yung player na natanggalan? Ay, si Manubay, nawala ng sapatos. Pero tuloy tayo dito. Tuloy-tuloy ang action, Tuloy lang syempre. yan. Tuloy lang yan. Ang ganda ng pasa ni Estrella doon kanina kay Santos. Ito, Estalilla Yun na high naman. in the sky. Wow, Lancer can high in the sky play. Credit half that point to Kid Estalilla. Kanina kay Santos, ngayon naman kay Can. Ganda ng mga orchestration ito ni Kid Estalilla. At dito, walang dead ball situation para kay Manu. Ayun, nagkaroon na ng dead ball situation. Uy! Kaya lang, sumenyas ang ating referee ng unsportsmanlike signal. So, and credit itong si Manubay. Tinan mo, hawak niya na ngayon yung sapatos niya. Remember, he lost his shoe for about 4 possessions. 4 na balikan. At wala man lang fumaul, walang dead ball. That led to a possible na opportunity na mapapigil mo din si Manubay. But he got that foul. In addition to that, a possible unsportsmanlike foul. Ang maganda sa bata, hanggat hindi nagkakaroon ng dead ball, Tingnan tuloy. natin. Ayun o, good defense there. When he went down, yun! Nabagsakan. Pagbagsak. Solid yun, coach. Pagbagsak kasi, ito mukhang i-review muna nila yan dito. I think they will be reviewing that. Sabi kasi nila magre-review daw. So, they will be reviewing that last play. Pero base sa nakita kasi natin, on the replay, the referees will take a look at the IRS here. That can be upgraded to an unsportsmanlike foul. Tumama kasi. Oo, pagbagsak kasi. Pero yung pagbagsak niya, it's not intentional naman, Boss Ray. We saw that in the replay. But again, we're not the referees. Oo. Pero we're not the referees here. They will be the one to decide. Yung pagbagsak kasi niya, ito na natin. Yung pag-angat. And as we are also taking a look at that on the IRS, pagbagsak kasi, yun, iniiwas niya. Iniiwas niya yung kanyang elbow. But again, it hit a player eh. So, that's still a foul. That's a clear foul. The question is, will it be upgraded to an unsportsmanlike foul or will that stay as a regular foul? Hindi naman sinasadya eh. Talagang mapagsak siya. Kung makikita mo, tinaas niya pa nga ng konti eh. Oo, yun nga eh. Pero dito sa replay natin, sa slow mo, maano ng mga official natin yun. And let's see what the decision is will be for our referees. Let's see kung ano tatawag dito. Sakto kasi yung bagsak eh, dun sa ulo. Oo, yun nga. Ang mahirap kasi, maliit kasi si Manubay. Kaya pagbagsak, kahit anong bagsak nun, talagang tatama sa ulo. So let's see the review. Siyempre, our Vertex Maritime International Trading Corporation managers, Romel Diona and Boss JP Arellano. And ito na, si Senyos na ating referee. See? That's just a regular foul. That's just a regular foul. No naman. Hindi naman tinaas pa nga niya yung kamay niya. Ang nakakatakot doon kung makita mo bumuelo eh. Wait lang. So, may regular foul on Manubay. That's the first call. Pero may unsportsmanlike foul pa rin na itinawag pala kay dito kay Lancer Can. So, meaning, the call of unsportsmanlike and the personal, ito yung sa unsportsmanlike foul dahil wala pa sa penalty. Itong koponan ng San Pedro, ano siya eh, personal foul lang siya. So, actually, it's an offensive foul rather called on Manubay. So, meaning ball possession will stay here with San Pedro because of the 2 free throws. Ang maganda sa bata, nabagsakan siya pero wala siyang reaksyon. Wala. Umiga lang siya. Pinabayaan niya yung mga official natin ng mag-decision kung anong itatawag doon. Yes, that's right. Good sign yun para sa mga batang ito na, alam mo yun, alam nila sports ang pinasok nila. So,
I-apply na lang nila kung ano yung tatawag ng referee. And itong mga games natin ngayon, Boss Ray, simula na mag-umpisa tayo kanina at 10 o'clock, all games were close ones. Napaka-close ng mga laro natin. And this, we are still have 5 minutes and 45. And expect a close matchup once again to close out our Labor Day games. Ganyan katindi yung mga laro natin for today. Si Samson, sobrang gigil. Natawagin siya ng traveling. Yun. Wala naman siyang angal doon dahil alam niya, sarili niya na travel talaga. Yes. And counter steal here. Kapili. Moves in. Kapili. Kapas. And another steal here by Tikas Kapampangan. The shot inside is good for Padayaw. Ganda ng atake ni Padayaw doon. Samson will go to Sarasa. Sarasa tahimik din dito bigla after hitting the 2 3-pointers earlier. Salazar. The spin, the shot, that is strong. Rebounded here by Lancer Can. Tapos tumalon si Can eh. Nakita mo, yung rebound niya. Walang ka-effort yan, pero kanya yung bola. Simple-simple, no? Basic yung pag-rebound. Yes. Step back, the shot is money para dito kay Padayaw. And yung 4 na puntos kanina or yung 2-point lead na lang, ngayon lumobo na naman sa 7 because of 2 timely hits from Padayaw. Pero Samson says, we're not giving up dito. Ayaw talagang tatalo si Samson. Talagang pinapakita sa Tikas Kapampangan na nandito pa ako. Walang susuko. Yun ang term dito. Never say die. Para sa komunan ng San Pedro Mamba. Itong 4 minutes na ito, marami pang pwedeng mangyari dito, Coach. Oo. Mahaba-haba pa to. Kasi paganda yung ginagawang depensa ng San Pedro Mamba. Ito ng mga Tikas Kapampangan. Talagang wala silang tigil na, alam mo yun, sa mga gandang opensa na ginagawa nila. Ito, Lancer Can, no good to the shot. Binalik na nga dito ni Coach John Ocampo yung kanilang key guys. And that is a shot there by Manse. At baba na naman ang lamang sa dalawa. 87-85. Let's take a look at that nice find by Dingding to Manse for the score. And it's just down to a 2-point lead, 87-85. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Let's take a look at itong ang koponan ng Tikas Kapampangan. Ang mga manlalaro mula sa probinsya ng Pampanga looking to go 3-0 here. But ito ang San Pedro Mamba, Mr. P Rentals Company, still looking for a chance na madungisan ang record nitong Tikas Kapampangan and possibly tie them up at 2-1. Dahil ito San Pedro Mamba, Mr. P Rentals Company are at 1-1. So let's see which squad will get a much needed win doon sa kanilang standings nga dito. Just to check. Itong Tikas Kapampangan, katabla nga dyan sa taas ng J Project Clothing Boomers. And syempre maraming salamat kaya kay Mr. Jun Linogon. Yan. Walang sawang sumusuporta sa atin dito sa Sinag Liga Asia. Then Pampanga Delta still there at 1-0 pero a win here, malaking bagay naman nandun ka sa taas, 3-0 to start the tournament. Yun ang gusto mangyari ng Tikas Kapampangan dito ngayon. Yes. At syempre, ito namang San Pedro Mamba, pag nanalo sila dito, magiging katablan nila posible itong Tikas Kapampangan at itong Paranaque Pelicans na nagpapahinga pa nga ngayon with the 2-1 record. So, gusto nga nila yung mga, yung nandun pa rin sila sa upper half of the standings. Talking about San Pedro, Mamba, tayo naman nila buwaba yung standing nila dito. As Kid Estalilla, no good. Alam mo yung rep yung ating cameraman dito. Sa ganda ng upo niya.
Baka dyan na si Kid Estalillo, tatayo ka na lang atras ka eh. Oo, alam niya na pwedeng mangyari sa kanya. Kaya hindi siya umilag eh. At itong 5 fouls na. Itong si Ventura. So, 1 down. 1 player down. Itong kumano ng Tikas Kapampangan. Yun, syempre, shoutout lang natin ang boss ng Vertex na si Boss Gibanya. Napakalaking tulong na ito sa mga 40 up na, alam mo yung gustong maglaro pa sa Sinaliga Asia. Yes, and maraming salamat nga po sa inyong suporta sa mga manlalaro na maglalaro nga dyan sa ating 40 up. Si Cap Bonex Gibanya kasi kahit na busy siya sa Vertex Maritime niya, talagang binigyan niya pa rin ng pansin ng Sinaliga Asia na magkaroon siya ng sariling team. Yes. Bukod doon, marami siyang pinapakilala sa atin ng mga kaibigan niya to support Sinaliga Asia. Oh, hindi, yan nga yung malaking bagay na makasuporta tayo sa mga maliliit at malalaking mga industriya na gusto rin tumulong sa atin sa Sinag Liga Asia. As Kenny Flores, no good. Malakas sobrang tira. Domingo, wala din. Malakas din yung tira. Third serving ba will be a charm? No, naagaw na nga ni Lancer Khan. Alam ni Flores na mali yung pasa niya. Baba na lang siya sa depensa. Ito ngayon, hawak mo na ng bola. Manaloto gets the ball. Manaloto mula sa 3-point distance. No good. Rebounded by Domingo. And there's a foul. Ang ganda ng bangga ni Santos sa ni Flores. Alam mo yun yung physical pero walang nag-extend ng kamay, walang mambibigay para masaktan yung kapwa mo player. Simple lang naman eh. Simpleng defensahan lang. Talagang box outan lang sila, banatan lang ng konti, pero wala talaga. Alam mo yung manununtok or yung pangit yung makikita ng mga viewers natin. Yes. Ang ganda ng mga batang tong tingnan. And right now, 2 minutes and 20. Isa lang ang lamang dito. And this is how you want to end a Labor Day basketball game, no? Ganun talaga eh. Nag-double effort ang San Pedro Mamba, Mr. P Rental Corporation. And that happened dito sa fourth quarter. Alam mo itong San Pedro Mamba, Mr. P Rental ko talagang palaban eh. As we enter the twilight, twilight zone dito. Munti ka na. Munti ka na nga yun. Munti ka na. Ayun, humihingi nga ng si Coach John Ocampo. Kasi binagsak yung bola eh, di ba? Naku, mukhang katawagan si Flores doon yun ang hinihingi nito ni Coach John Ocampo. Pero I believe the referees were not able to see that. Let's take a look at this. Ito yung layup. Ito yung foul. That's a clear foul. And then, when Flores got the ball, binagsak niya eh. Parang kay James Harden lang naman pala. Hindi naman para sa referee o sa sarili niya. Kasi si James Harden hindi naman sa mukha. Yun. Si Flores hindi naman. Kaya hindi tinawagan ng official natin. But again, that's a missed free throw para dito kay... Now, 0 of 2 for Timothy Miley. Ang sakit nun, para sa Tikas Kapampangan. Masakit talaga yan. Dingding. The pass here. Balik kay Dingding. The 3 ball on the way. No good. And here comes... Uy, ganda naman nung extra pass na yun. Panayaw scores. And you saw that play. Mula dito kay Lancer Khan, hindi siya naging selfish doon. He gave out that extra pass. Take a look at that. Lakas play of the quarter sa inyo ng J Project Clothing Shop, the official outfitter of Sinag Liga Asia. Pwede na niyang i-take home to the basket yun, but he gave it up to that extra man. Etong si Padayaw. And Padayaw missed that free throw. Pero ang ganda nung extra pass na yun. Nagulat kasi si Head Coach Mark Roca. Tinirang 3 points early pa. Ay, dapat kailangan nila ubusin. Take advantage of the time here. Manse, wide open for 3. That is money! And we are tied at 90. Sabi ni Manse, ako pwede. And again, a minute and 20 here. Estalilla lost the ball. And he knows it. Hindi na i-challenge. Hindi na nila i-challenge yan. And a timeout is called by Coach Mark Roca, wherein we do have roughly around
75 seconds remaining here in the fourth quarter. We are tied at 90. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. Don't forget to like and share our Facebook and Instagram page at Sinag Liga Asia, and also subscribe to our YouTube channel and TikTok at Sinag Liga TV. As right now, we are tied at 90 dito. Boss Ray, Tigas Kapampangan, ginulat nitong San Pedro. Just remember, we started the quarter with a 9-point lead. Let's take a look at that. Wide open 3 that last shot of the quarter. Atin sa inyo ng CDO food that brings you home. Tuwan-tuwa yung mga taga San Pedro Mamba, Mr. P. Rental ko yan. Kasi kung makikita mo, lumaban yung mga bata nila ng dulo. Yes, at syempre yung pinakamasaya dyan, Attorney Melvin Matibag. Matik. Oo, and Mr. Paulo Ramirez, yung mga team owners nila. Good evening po, Attorney. Syempre, all-out support din sila sa ating Sinag Liga Asia. Eto, Samson wide open for 3. No good, almost. And again, a chance here for Tigas Kapampangan to get back the lead. And the drive there, nice block there. And Manubay will say, let's settle it down, guys. Nagulat si, ano doon? Na inatake. Oo, si Lancer Can, matake doon. Let's see. This is 9 seconds on the clock. Manse, who hit a 3 earlier. Let's see. Manubay. The drive inside the pass. Manse, no good. Rebounded by Manaloto. And a steal here by Manubay. Tres ni Manse, wala. Manaloto gets the ball. Naku po, bakit nagmadali? And sa Manaloto, the pass. Kildesta Lilia, no. Rebound and Miko Santos muscling his way inside. And you have to give credit to Miko Santos. Lumaban on that rebound. And he got the 2 points. And that is how big Miko Santos has been for this Tigas Kapampangan. Getting those rebounds and getting those inside points for his squad. Yung talaga mangyayari doon, Coach, pagka napunta kay Santos yung bola. Oy, nalaglag na lang sa kamay niya. Hinira na niya, no? Talking about Miko Santos. Napakita ng muscle, Coach. Yes. And sigurado, pag-uusapan naman nila dito, they better, talking about Tigas Kapampangan, kailangan bantayan mo ang 3-point shooting nitong San Pedro Mamba. Gumana yung 3-point shooting niya dito sa fourth quarter. Correct, Coach. Kaya maganda dito sa Tigas Kapampangan. Sigurado pag-uusapan nila, one stop tayo. Ito na mangyari. Siguro, switch all yan. Ang maganda naman dito sa San Pedro Mamba, Mr. P. Rental ko. Siyempre, I mean, siguro 2 points or pwede nilang 3 points. Let's take a look at this lakas moment of the quarter. Hatid sa inyo ng CDO food that brings you home. Easy 2 points. Don Jay Santos, pagkakuha niya, tinira na nga niya and muscling his way. At sabi ng mga kampi niya, we are 16.8 seconds away from going back to Pampanga with win number 3. Ganda ng pagkaka-rebound na yun. Ganda ng pagkaka-putback. Lahat maganda, Coach. Yes, and right now, this is a scenario na kailangan dito ingatan ng San Pedro Mamba. You have Samson, you have Salazar, you have Esperanancilla, and you do have Dingding. And to complete that, you do have Manse, who hit a 3-pointer earlier. So, dahil sa half court sila, may 14-second shot clock sila. Manse fakes it. Manse, the perimeter shot, no good. And rebounded here by Padayao. And Padayao is fouled. Kung pinag-uusapan natin ngayon, backshot, hindi na nila gagawa kay Santos. Yes. Diba? Tapos ngayon naman, quick shot si Manse. So, hindi nila na ano yung pinapatakbo siguro ni Coach. Yes, and now Padayao will be tested sa free throw line. Eto, a timeout will be called by Tigas Kapampangan. They want to
at least help itong si Padayaw to relax on these free throws, no? But again, he needs to make just at least one, yung first free throw, and then hopefully make the second para maging 2-possession game to, Coach. Pero, Boss Ray, pero you can see what can itong koponan ng Tikas Kapampangan do dito on this last free throw situation. Siyempre, Coach, unang-una, titingnan nila yung 4.4 seconds to go. Free throw, sure ball yung isa. Yung pangalawa siguro, pwede niyang i-miss para magkaroon ng, alam mo yun, agawan or rebound. Tapos, tatakbo yung oras nun mauubos na yun bago nila maitawid. Yes. Pwede nang trabahuin yun. Or, shoot yung dalawang free throw, tapos depensa tayo maganda para makuha na natin yung W. Yes, and ito nga si Padayaw right now. Let's check on his free throw shooting. He is 0 out of 1 tonight. So, let's see if he can make these free throws. 0 of 1 tonight. Itong si Padayaw. JP Padayaw. First one is off. 0 of 2. Talagang makikita mo sa tira niya na dapat andun yung, alam mo yun, relax. Confidence. Tapos kumpiyansa lang. Di ba? Doon magsisimula yun eh. Second free throw, no good. But JP Padayaw gets the ball back. And that will be it. As Tikas Kapampangan escapes this game. And now they go up to 3-0. While for San Pedro Mamba, Mr. P Rental Company, grabe yung performance nila dito. Kinulang lang in that last few seconds. Alam mo, walang masasabi mga boss din actually kasi ang ginawa ng San Pedro Mamba, Mr. P Rental Co, talagang pinakita nila yung puso nila pagdating sa ipaglaban yung lugar nila, ipaglaban yung team nila. So, solid yung performance ng San Pedro Mamba. Yes. Siyempre, about naman sa Tikas Kapampangan, grabe naman yung pinakita, lalong-lalo na yung pinakita ni Estrella kanina. Alam mo yun, ang daming showtime pero sure ball. Yes. And for Tikas Kapampangan, they will now move up to 3-0. They are number 1 right now in Born 2001. Born 2001, habang itong koponan niya ng San Pedro are now 1-2 tied with TGC Santa Rosa Saints. And now let's turn it over now to Daphne Lozano with our CDO Best Player of the Game. Magandang gabi mga kasinag. Kasama ko na ngayon ang Sinag Best Player of the Game na si Lancer Can with 19 points, 8 rebounds, and 5 assists. Congratulations on your winning streak. Kaya naman, hindi natin may tatanggi talaga na napakainit nung labanan nyo, lalo na pagdating nung last remaining minutes nung fourth quarter. Paano mo na-handle yung pressure? Siguro po, tulad ng sabi ng coach, kumbiyansa lang din. Huwag mong mapapressure sa crucial game and ibigay lang yung best mo. Yun lang and yun lang. Yun. Ayun. Ano naman sa tingin mo yung ititreat mo sa sarili mo dahil player of the game ka na masasabi mong deserve mo talaga? Siguro po, matitreat ko sa sarili ko is yung banding lang sa pamilya and konting handaan lang and kasiyahan. And yung mga teammates ko dyan, binabati ko nga pala yung mga teammates ko dyan. Ayun, speaking of batiin at pasalamatan, mayroon ka pa bang ibang gustong batiin at pasalamatan? Shoutout sa lolo ko, and lolo ko, mama ko, yung papa ko, girlfriend ko si Eliza. Yung mga teammates ko dyan, yung Tikas Kapampangan, mga boss namin, and yung The Answer Clothing at saka Kicks ko. Yun lang, thank you. And that is our Sinag Best Player of the Game na makakatanggap rin ng goodies from CDO. Food that brings you home. Back to you, Boss Ray and Alvin. Thank you very much, Daphne. And that was Lancer Can, our best player of the game for this game. And Boss Ray, exciting day for our Labor Day offering dito sa Sinag Liga Asia. What are your final thoughts for this final game natin of our quadruple header? Lahat ng nangyari ngayon sa araw na to, puro solid. Yes. Lahat ng game. Lalo-lalo itong Tikas Kapampangan ngayon, saka itong San Pedro Mamba. Alam mo yung akala mo nakabalik na ng maganda yung San Pedro. Pero ang ginawa ng Tikas Kapampangan, hindi pwede. Sayang yung tinabaho natin dito. Pumpukin natin ito hanggang dulo. So yun, maraming po salamat sa araw na to. Muli, magandang gabi po sa inyo. Ang Sinag Liga Asia po ay nagpapasalamat sa inyo sa suporta na binibigay niyo kong lahat.
Coach Alvin, thank you din. Yes, it was nice working with you once again, Boss Ray, and more games to work with you, right? And again, our final score, 92-90. Magbabalik po tayo sa mga action natin bukas po mula dito sa SM Events Hall para po sa ating mga laro na ating Sinag Lakas 40. First game natin at 6 p.m. It's Fully Tech Santa Rosa Saints going up against the J2 Slasher Sea Lions. And our second game, the main game, it's the Malolos Republic going up against NRMC Basketball. And everything is already done dito for your Labor Day basketball for our Macho Guapito, Boss Ray Alao, for Daphne Lozano, and syempre for the hardworking men and women of Sinag Ligasha, for the kilabot ng kolehiyal at Direk Nomar Santiago, Direk Mike, Direk Billy, and Direk Boyet. My name is Alvin Tanyada, and this has been your Sinag Liga Asia SLA Junior Philippines, and this has been an SLA Sports production. Good night.